Magandang umaga po pala. Ito pong muli, si Gato Vlog 220 na nagsasabi ng magandang umaga uli. Ito, mayroon po akong gagawin na isang vacuum naman sa loob mismo ng sa palasyo ginagamit to. Pinanglilinis ng mga cleaner to. Ito isang vacuum na to. Bigla raw huminto hindi ko lang kung ano nito kung naging diferensya ay na umandar. Ito, totally, kinalas ko na ito yun. Yung cover pa lang. Checking ko pa ako kung ano naging diferensya. Kaya nagdala na ako ng mga tester ko. Tester tsaka yung mga gamit ko. Ito, titignan natin kung anong diferensya na itong vacuum na to. Kung mapapa-under ko uli. Kasi dati nakaraan yung rice cooker. Ngayon naman ito vacuum. Ang re-repairing ko. Sige, tignan nyo na lang muli. Ito yung loob niya. Tignan natin kung anong diferensya. Testing mo na. Hanapin na natin diferensya na ito kung saan. Fuse niya. Ayun, may fuse. Ito, may fuse yan. Ito fuse, titestingin ko kung diferensya ang fuse o hindi. Pasensya na kung magulo itong pagbibideo ko. Gagamit po tayo ng tester para malaman natin diferensya. Confused. Wire. Testing lang ho natin yung wire niya.
Testing ulit. Testing sa voltage. Tingnan naman natin isa-isa. Ito. Ayos. Yun na rin, no? Ang naging diferensya po niya ay yung pong wire sa loob niya. Yung nasa motor niya. Yung nasa motor niya ang naging diferensya. Kaya hindi siya umandar. Yung wire niya doon sa loob, nasunog na. Kaya tinanggal ko. Ngayon, ito, tingnan nyo, testing ko. Testingin na ho natin kung umandar na siya o hindi. Ito. Umaandar na ho siya. Nagawa ko kagad. Ayos na, nagawa ko na. Umandar na ho siya ngayon. Ito. Ngayon po, ibabalik ko na po sa mga dating lalagyanan niya. Tingnan nyo na lang uli. Ito. Pasensya na po kayo sa mga pagbibideo ko dahil magulo. Tanggalin ko muna sa pagkasaksak, baka makuryente ko. Sa awa ng Diyos, nagawa naman. Babalik ko na po yung mga dating ano niya. Lagyan lang natin ng tape, baka matanggal yung pinakadugtungan niya. Patayin muna natin itong tester, baka malubat.
Testing uli natin. Tapos na. Testing na lang uli natin. Kung gagana siya, hindi. Ayan, hanggang na. Love you and I. Yes, okay na. Magana na. So, isin ko lang po yung mga gamit ko. Sige po, hanggang dito na lang pong muli. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat po, sa lahat ng mga subscriber at mga viewers ko. Nagpapasalamat po ako sa walang sawa nyo pong suporta sa aking channel. Sana po maki-like at maki-subscribe po ang aking channel at makipindot na rin po ang button ng bell para ma-update po kayo lagi sa aking pag-YouTube. Maraming salamat po. Ito pong mulang muli si Gato Vlog 220 na nagsasabi ng magandang umaga. Hanggang dito na lang po.